Wala. Siya? Asa man na? Black o painan? White man daw. Kay kung ako kari ako. Hirit pa si daddy. Ito yung unang choice ko. Kaso, hindi bagay. Hindi masyado bagay. Hindi ganun ka... Ano, kasi di bagay sa akin. Hey guys, so just got home and look what we got. Ta-da! So huge. Hello? Charan! Ano pangalan ng kay daddy? Alpha Bounce Beyond running shoes. So, ito kay daddy. Alpha Bounce. Bakit naging bounce? Ito yun. So, this cost 6,000. Ito. Black siya. Chirin. Lagi ako nakatingin sa Define. Tapos, yung sa akin. Ang gulo ng buhok. Ito. My first ever Adidas shoes. So, Superstar slip-on. And US 5 yung size ko. Ito yung... Yan. Kasi mukha daw maliit sa akin kasi ewan ko lang, maliit sa akin. And you know guys, I love white.